kapatid, good come back sa aking channel. Nandito ako ngayon sa washing room, mga kapatid. Naglilinis ako. Ayan. Mainit kaya dito. Naglilinis ako sa aking sahig. Kasi madumi na marami ng alikabo, no? So, mag-isingit lang ng konti dyan, mga kapatid. Tabi-tabi kayo. Tapos na ako nagbabrush. I-banon ko lang ito. Ayan. Usapang cucumber. Cucumber or coconut. Yan. Dati-rati po si cucumber ay viewers pa ako niyan sa kanyang mga teleserye, no? Yung alam niyo yun, yung wala pa kami television dati. Sa kapitbahay pa kami nanonood, anong year yun, no? So ngayon meron na akong television yung kasi nandito na ako sa Kuwait. Abroad. Charot. Sa akong OFW, Kumar Team. Tama po yung sinasabi mo, nakapagpasaya ka ng mga OFW. Tama po yun. At ito, magaling pala ito magsalita si Kumar Team. Kapag walang script, magaling. Kaya, Kumar Team, sa kasikatan mong iyan, sana po ay huwag po yung pasobra-sobra ng iyong mga sinasabi, no? Baka mamaya pagbalik ng iyong kumpanya, ikaw na may laos na, di ba? Huwag mo sabihin na gugutom ang iyong pamilya dahil tama din naman. Artista nga kayo, marami kayong pondo, huwag kang mag-alala, no? Pagsamantala lang yan. So, si Coco Martin naman ay matapang pa sa may-ari. Believe ako doon kay ma'am, no? Yung, alam niyo yung host ng Maala-ala mo kaya. Siguro Coco Martin, pag babalik ng iyong EBS-CBN, no? May ano na kayo, yung maaalala mo kaya, pwede mo nang gawin ng istorya yung mga sinasabi mo ngayon, no? Tama naman yun, pero wag pa sobra-sobra po ako, Martin, kasi tulad ko po, isang OFW na taga-subaybay po noon ng iyong teleserye na kahit wala akong television, no? Wala akong television. Ay, nasa kapitbahay lang po ako tumitingin. Minsan, nagpagsaraduhan kami ng pinto, no? Nakapagsilip lang kami sa bintana, panood lang kita. Oh, di ba, bongga? O ngayon, na-discourage ako sa mga sinasabi mo. Parang matapang ka kasi pag nagsalita, no? Huwag mo idadasuntukan ang mga salita mo, di ba? Sa halip na maghuminahon ka at hindi naman ikaw may-ari ng ABS-CBN, no? Kung sa tutuusin lang, tulad ko rin na isang katulong dito sa Kuwait, trabahante lang din, no? Na pagkakitaan, no? At may komisyon, lahat na yon meron ka, di ba? Walang pinagkaiba doon sa isang trabahante na ngayon pinasara ang kumpanya at nawalan ka ng trabaho. Pare-pareho lang po yun. O, halimbawa ako, magbigay ako ng isang halimbawa, no? Ako, nagtrabaho ko sa amo ko. Pag pinatalsik ako ng amo ko, edi wala akong salary, wala akong sahod. Ganun lang po yun. Isa ka lang trabahante dyan, no? Ayong kumikita sila sa'yo, dahil kumikita ka rin, kumikita sila sa'yo. Pag ganun lang po yun, no? So, ang tanong kausapin mo dyan, kung sino yung may-ari dyan sa kumpanya nyo, tutukasin mo kung ano, baka may mga dahilan lang po yan, no? At sakat maayos ang lahat at nang makabalik kayo ng bonggang-bongga. Pero paano ba yan? Ang init dito talaga. Init talaga dito. Char. Ang init. No? Makabalik kayo ng bonggang-bongga. At huwag ka nang magputak ng putak pa. Coco Martin or coconut. Kasi po, baka yung kasikatan mo ngayon ay mapapalitan po yan ng ano, ng yung mga viewers mo, yung manunood mo, baka galit, magagalit na sa'yo. Hindi ka napapanoorin nila. Tulad na lang ako, minsan naiinis na ako dahil yung mga sinasabi mo, no, sabi ko nga sarili ko, magaling ka pala magsalita kahit walang script, no? Yung mga artista, mga sikat na kayo, huwag na kayo mag-alala, masisikat pa rin kayo, at huwag kayo magagalit sa mga basher, no? Hindi naman kayo sisikat kung walang mga nagbabash sa inyo, di ba? Kaya, yun lang yung mga kapatid, no? Mga ganyan, so, mga artista dyan, huwag na kayong magsama-sama ng loob na gano'n, di ba? O, tulungan nyo na lang yung kumpanya nyo na makatayo. Nang masagal makabalik kayo ng normal, no?
Tama yun sa gitna ng pandemic natin, nangyari pa yan. No, minsan nakapagpasaya ka ng tao. Sana naman po, kung ano ang ginawa niyo sa pagpasaya ng tao sa loob kayo ng IBCBN, ngayon ay nasa labas kayo ng, ano, ng inyong IBCBN, sana ganun din po nyo, ganun po kayo na magpatuloy na magpapasaya ng tao. Pero doon namin nakikita na yung mga sinasabi nyo ay parang ibang-iba na po. No? So, Coco Martin or Coconut. So, naku, uwi na lang tayo ng probinsya at kakain ng coconut. So, Coco Martin, peace be with you. Peace be with you. Peace na lang po sa iyo, no? So, ganun talaga. Baka mahuli pa ako ni Amo, no? Kasi nagdadada ako dito, no? So, ganun lang po. Yan po ang aking mga opinion, no? Akin lang po yun. Kasi, syempre, kung noon ay napanood kita sa iyong teleserye na mula-mula ka sa mahirap, no? Yung kwento ng buhay mo, napanood ko yun. Kahit pinagsaradan pa ako ng ito ng kapitbahay ko dahil gusto ko manood ng television, no? Napanood ko yun. So, sabi ko, ganun pala talaga, no? Pag galing ka sa mahirap, wala pong imposible na ikaw ay sisikat at alam mo yun, may sinag ng araw. Oh, masisikat ka rin pala. Oo, yun, no? So, Coco Martin, kung ngayon ay medyo madilim ang iyong mga kahapon o mga nakaraan, charot, alaala mo kaya. Huwag ka mawala ng pag-asa, no? Sisikat at sisikat ka rin. So, ang gagawin mo po, dahan-dahan lang po sa iyong pananalita na imbis para yung mga supporters mo ay magiging supporters mo, supporters mo pa rin, nahihirapan ako. Hindi ako nahihirapan ng imbis ba? No? So, ganun mga kapatid. Sana po, sa pagbalik mo, ay kami pa rin yung taga-subaybay na magpatuloy ng magpapanood sa iyo. No? So, baka mamaya sa mga ginagawa mo iyan, na para kang char, baka wala ka ng viewers, yung wala nang taga-subaybay sa'yo, marami pa naman ang umahanga sa'yo noon, di ba? Huwag naman ganun, kasi marami na nagpo-post na ito palang mga ugali ng mga artista, no? Sa loob lang pala ng kamera, pag nasa labas na, masasama ng ugali. So, di ba, pangit pakinggan? So, parang lalabas yung tunay na kulay natin. So, huwag naman ganun. Kung ano kayo noong nakilala namin kayo sa harap ng kamera, sana po sa labas ng kamera o sa likod ng kamera ay ganun pa rin, no? Kasi mahirap naman kasi yung sinasabi nila na wala namang usok na magaganon. So, lalabas at lalabas talaga. Kung gaano mo kami napasaya, sinasabi mo na mga OFW, napasaya mo ka dahil pupunta kayo ng ibang bansa. Tama po yun, no? Tama po yun. Sana po, ngayon, kahit wala pong kamera, sana ganun lang po kayo, di ba? Wag po kayong umasa na lahat ng mga ano nyo, na ganun pa rin sa inyo. Sinasabi mo na bakit na may tao nagbabash sa inyo. Mas lalo na ngayon, binabash kayo kasi sa mayong mga salita. So, yun lang po ang payo ko sa iyo, no? Kapatid kong Coco Martin or Coco, whatever Coco. So, yun lang po mga kapatid. So, mga artista dyan, mga Pukwa, mga Kimchi, mga Maris Rakal. Naku, mga sikat na kayo dahil huwag kayo mag-alala. Kung ang kagandahan nyo ay sayo lang. At ako naman ay parang si Pukwa. Ayan. Yun lang po. Kaya ako dito bago mag-chatcha lang muna ako, no? So, yun lang ang mayo ko sa inyo dahil kung ano yung nararanasan nyo, alam namin yan. So, imintin nyo lang, ay, naku, ang beauty nyo. Na huwag kayong mangarap dyan, huwag kayong ma-stress dyan, mga kapatid, no? Huwag kayong ma-stress dyan, no? Ano nyo lang yung mga viewers nyo, yung mga taga-subaybay nyo na hindi makakarinig ng mga masasakit na salita mula sa inyo kasi minsan naman nasasabi nyo tama pero hindi pala, no? Ikaw, maling akala yun. Akala mo lang yun, no? Diba? So, yun yung mga kapatid, yun yung mga masasabi ko sa inyo bilang kapatid nyo na maliliit na tao, hindi man ako kagandahan, hindi man ako artista, pero mukhang naman artista. Kaya yung mga kapatid, no, parang buwider-wider lang talaga, no? Kaya ako na may busy na kasi Ramadan. Maglilinis na ako. Patuloy na ako ng linis kasi papagalitan ako ni Amo. Maglilinis pa ako. Kita niyo ako? Yan. Nagmumukha din akong artista ngayon, no? Si Pukwang ako, diba? Diba bonggang-bongga yung headband ko? Okay? Kaya yun na mga kapatid. Ingat po kayo palagi dyan, mga artista. Kasi pag matanggal kayo dyan, magiging yung bilang artista nyo, kami ang papalit. Kapal? Kami ang papalit. Gusto nyo yun? Ang iyong mga tagapagsubaybay, tagapagpanood, ang papalit sa inyong pwesto. Kaya, iwas-iwasan nyo maging magbanat-banat dyan ng mga salita na hindi maganda, no? Na wala namang
Wala namang ano na. Akala mo na kayo ang may-ari. Akala nyo walang dahilan. Akala nyo lang yun. Meron. Maayos din yan. Huwag kayong mag-alala. Kaya panatilihin ang palaging pagiging artista. Kaya yun lang. Pati bye. Thank you for watching.